So, what's up? Hi, hello, it's me again, AJ Ayala, and welcome back to my channel. So, for today's video, magre-review lang tayo ng product na binili ko. Hindi ko pala binili, regalo sa akin ng boyfriend ko. So, ito siya. One Step Hair Dryer and Styler. So, ito nakita ko kasi ito sa Facebook ko lang ito nakita. Itong ano na to. Hot air brush, straightening and drying. So, ang gamit niya po is pang blower. So, habang binoblower mo yung buhok mo. Kasi ang blower nito is suklay. Suklay ang pinaka-blower niya. Tapos, habang nag-blower ka is nag-straight na rin yung buhok mo. So, dual yung gamit niya. So, ito, nagkakahalaga to ng ano eh. Kasi, sabi ko sa boyfriend ko, gusto ko magkaroon ng ganito. So, sabi ko, sige, bumili ka. Mag-order ka na lang sa online. So, yung binilahan niya ako nito. Worth, $899. So, 900 na din. 900 ha, ito. So, ito siya. Buksan na natin. So, ayan, bagong ligo ako. Halata naman. Nag-ayos lang ako onte. Nagpulbo lang ako ganyan. Lipstick. So, tingnan natin kung effective. Actually, nagamit ko naman na siya. Maganda rin naman siya. Nakakatulong siya. Lalo ako kasi sobrang pag pumapasok kasi ako, diba, 8 o'clock pasok ko. Diyos ko, sobrang basa pa ng buhok. Kahit kailang ganito na ako. Kahit nakailang pagpag na ako ng buhok ko. Tsabasang basa pa din yung dulo. Kaya sabi ko gusto ko ng ganito. So, ayan siya. Yun yung box niya. Ano ba yung ano nito? Basahin natin. So, yan. Nakasulat. Faster, less damage. So, yan. Bubuksan na natin siya. So, yan. Ito yung itsura niya. Pa-vlog mo yan sa ano? Tapos mo yan? Naman So, ito na siya. Ayun yung laman. Sabi ko nga sa inyo, suklay siya. Ang pinaka, diba, ang nakikita natin sa normal na blower is yung maingay na hangin yung lumalabas ka lang. So, ito, suklay. So, ayan siya. Ayan yung details niya, yung quality niya. So, yan. Malaki siya. Ayan, malaki. So, isang ganyan ko siya. Yan. Tapos, yung saksakan nito is ganire. Ito pala, walang kasamang ganito. So, ganyan lang siya. Bilog yung kanyang So, kailangan pa ng adapter, tawag dito. So, buti yung papa ko may ganito. Naghanap kami. So, yun, nagamit naman namin siya. Yan. So, ayan siya. Tapos, sasaksak na natin, syempre, para gumana. So, ayan siya pag sinaksak. Ayan, meron siyang iba't ibang level. Ayan. Kita nyo ba? May low, tapos angat natin. Ikot-ikot ko na siya. Medium, maingay siya. Ay, low muna pala. Low, medium, then, high. High ba tawag ito? High. So, yan siya. Ginagamit ko kasi slow lang. Maingay siya ha, guys. Sorry So, gamitin na natin. Anin ang buhok ko. So, ayun, totoo po, bagong ligo po ako. Ayan, bagong ligo ako. Ayan, bagong ligo ako. Ayan, ayan. So, suklayan ko muna. Ito yung suklay ko, yan. Brush din. May salamin. Ayusin ko muna. Yung buhok ko pala is bagong rebanda ko. 1 month pa lang to. Tinanong ko naman yung seller. Sabi ko kung pwede ba to sa bagong reband. Sabi na pwede naman. So, naka-tries na akong gamit nito. Okay naman yung buhok ko. Hindi naman siya nasisigira. Ayun yung gano'n. So, yun, okay na. So, gagamitin na natin siya. Maingay ito, guys, sorry So, ako kasi low lang ginagamit ko. Yan, basang-basa yung buhok ko, basang-basa. Gaganyan mo lang siya.
Kakangawit siyang gamitin kasi nga ang bigat. Malaki pa. Hindi naman ganun kabigat. Malaki lang, nakakalay. Ayun, dulo, basang-basa, oh. Kung gusto nyo naman i-medium, pang high level, pwede naman. Ayan. Pero mahina lang yung tunog niya, mahina. Ayan, unti-unti na siya nagda-dry. Ayan o. Hindi nyo kasi maano eh, pero unti-unti na siya nagda-dry. Saka mainit siya, sobrang init. Pero safe naman siyang gamitin. Tulad at naka-ano. Kaya nga, talikod ka lang. Patry ko sa kapatid ko, yung kanya, to yung ano, tuyo yung buhok niya, to yung tuyo. Ano pala? Ito na pala. Tignan natin kung mag-i-straight siya. Low, naka-low lang yan, low. Ito yung ang buhok niya, sobrang, hindi nakikita eh. Lapit ka pa. Ayan. Curly yung buhok niya. Lapit ka nga. Ito na lang, para makikita. Hindi na nakikita eh. Yan, kulot yan ah, kulot. Gilid ka na lang. Hindi Ang hirap i-straight sa kanya kasi sobrang ano na ng buhok niya. Dry na. Pantay mo na din. Rebanded kasi yung buhok niya. Ayan o. So yun. Hindi siya gano'n nakakaano na sobrang straight. Pero nakakaano talaga siya, nakakatuyo ng buhok. Ayan o. Okay na ako sa ganito. Ayoko nung sobrang basa. Kasi kapag pagpapasok ako tapos panaligo ako, grabe, kahit na ilunahan ko na ng ano yan, ng tuwalya, ay tumutulo yan dahil, tumutulo. Ayan, okay na yan kahit ganito lang sa akin. Medyo basa pa onte. Pero nagless yung kanyang tubig, yung tubig. Tapos, sabi nila kapag, di ko kasi na-try na ano, yung gagawin din siya ng kulot ako. Straight kasi yung buko, kahit anong gawin ko, magiging straight talaga. Kasi nga rebanded ako. Sabi nila kapag ginamit mo to tapos medyo kulot ka, ang tinatagal ng pagka-straight ng buhok mo is yung, 1 hour tinatagal. Yung volume ng pagka-straight niya. So, yun, so far okay naman siya. Ginagamit ko siya lagi. Kasi nga pag pumapasok ako, sobrang basang-basa talaga ng dulo ng buhok ko. So yun ngayon, okay naman siya.
Para sa akin, bili na kayo. Ilalagay ko sa description box sa mga gustong mag-avail nito, yung store na pinagbilhan ko nito. Ito, in-order ko to. Kinabukasan, nakuha ko agad ba ngayon. Tapos kinabukasan, ayun, biglang dumating na. Ang bilis niya lang. Ang laki din naman yung seller na nakausap ko. Mabait din naman siya. So, yun lang. Yun lang ako na-review dito. So far, good to sa akin. Kasi, first time ko nagkaroon ng blower with straightening. Ganyan. And nakatulong naman siya sa akin. Nakatulong mo siya. So, yan. Tsaka ang kit niya kulay pink. Diba? Ito yung box niya. So, yun lang. Yun lang po yung review ko dito. Good naman siya para sa akin. Hindi ko alam sa iba. Marami rin kasi ako nakikita ng reviews nito. Kaya napabili rin ako. Talagang sobrang maganda siya gamitin. Effective siya. Ang bilis siya makaano ng basa ng buhok. So, nakaka-straight nga siya. Ang dami ng ano eh. So, lilinisin ko ito mamaya. Yung mga buhok-buhok. So, yan lang. Sana nagustuhan itong video ko na to. And please don't forget to like, comment, share, and syempre subscribe. And click the notification down below for more updates and for more upcoming videos. So, guys, 3,000 hours na ako. So, 1,000 na lang yung kakailanganin ko. So, target ko, ang goal ko this December bago matapos tong taon na to. So, sana ma-reach ko na siya na monetize na tayo soon. Tulungan niyo ako. Watch my video, please. So, yun lang. Bye-bye! Bye-bye!